Morning guys, kagising lang namin. Hello, si daddy nasa kwarto, tulog pa si daddy. Hello Abby, ako yung unang gumising. Ay hindi pala, si Abby pala, kasi humingi siya ng gatas. Wala na siyang gatas. Ito na lang yung iniinom niya, tubig. Naubos na yung gatas niya. Pero ang asawa ko bibili siya mamaya. Punta siya ng store maya. Abi. Uy. Good morning. Say good morning. Fridge namin, ayan, wala na laman. Ayan yung fridge namin, lilinisin ko lang to kasi ang dumi na so wala na talagang kalaman-laman. Ayan yung wala nang laman. Dito naman, ayan yung dumi-dumi, so lilinisin ko lang to, tanggalin ko lang. Linis tayo ng fridge. Ayan yung fridge. Dumi-dumi.
ako dito rin. So, ang kulang na lang is laman. Ay! Good morning, guys! No. I'm so baho, guys. I didn't take a bath yet. You're so baho, ah? Baho! You're so baho. Take a bath. Take a bath. Take a bath na ba? Na, pa akong tika room. Relax lang muna ako, guys. Tapos, mag-map na ako. Ito yung hindi ko gusto gawin, yung mag-map. Kasi ang daming kailangan, tagal matapos. Ang tagal ko kasi matapos mag-map, guys. Kailangan ko pang magsabon, tapos water. So, ayun, hindi na lang ako mag-workout today. Bukas na lang siguro. Mag-map na lang ako. Good for exercise naman din yung map. So, ayan. Si Habi nag-shower na. Habi! Brush your teeth, ha? Okay, very good. Yay! Fresh now! On the white. Get down on the white. Okay, very good, Debbie. I need to finish this. I need to finish cleaning. Aray ko! Oh my gosh! Ito din ako mag-iinit guys. Kailangan picture talaga na mag-iinit talaga mabuti dahil ang aking asawa ay wala talaga. Sobrang gano'n talaga. Sobrang strict sa pag-iinit. Kailangan natin mag-iinit mabuti. Tumawag yung asawa ko guys ba? Yes. Have makeup, mommy. Ano daw? Nagtanong siya kung pwede ko ba tawagan yung ibang supermarket na malapit lang. Ikaw ba? Ibang supermarket? Kasi yung sa SM daw, sobrang haba ng pila hanggang parking lot daw. Mommy. So sabi niya baka all day siya doon maghihintay kasi yung linya nga sobrang taas. Ang taas ng linya. My gosh. That's it. Tapos na ako maliko. Tapos ay nagluto ako ng noodles and corned beef. Breakfast na ni Habi. Hindi pa kami kumakain. My gosh, gutom na ako. Are you hungry, baby? Hungry now? Hot. So everyone, let's eat guys. Okay, let's eat. Ano lang? Stop jumping. Hoy, stop jumping ba? Si Habi guys, nakatulog. Tingnan niyo yung gatas. Ayan. Water na lang.